Celine POV. Sayang, bukas pa si Draco makakauwi. Nakaramdam ako ng panghihinayang. Kung nagkataon lang sana na ngayon ang uwi niya, mas magiging masaya ako. Kaso, hindi naman ito alam. Kinakabahan nga ako at baka magtampo ito. Oras na malaman itong lumipas ng kaarawan ko na hindi ko man lang sinabi dito. Kanina ko lang din nalaman na bukas na pala ang uwi ni Draco. Kaya pala umakyat si Nanay Len upang linisin ulit ang kwarto nito. Bigla ko napatitig sa tapat ng pinto ni Draco. Hindi ko alam kung bakit kumabog ang dibdib ko. Isang buntong hininga ang pinakawalan ko hanggang sa pihitin ko ang seradura. Muntik na ako mapasinghap nang makitang maliliit na candles hanggang sa unti-unting napaawang ang labi ko. Sabay panlalaki ng mga mata ko. Napakurap-kurap ako habang nakatitig sa malalaking letra na may maliliit na liwanag sa bawat gilid nito. At nakalagay lang naman doon ang "Happy birthday, my baby." Bigla ko natakpan ng kamay ko ang bibig ko hanggang sa mapasinghap ako ng bumuhos ang liwanag para akong hindi makahinga ng makitang lalaking laman ng puso't isip ko. May hawak-hawak itong bouquet. White flowers din yon. Ngiting-ngiti ito habang titig na titig sa akin. Happy birthday sa pinakamamahal kong baby. Malambing ni Draco na wika. Medyo may distansya ito sa kinatatayuan ko. Nanubig ang mga mata ko nang makita kung gaano kalaki ang effort nito. Maraming balloon sa itaas. Ganon din sa ibaba. May mga nagkalat na mga petals. May malaking letra din na nakalagay kung ilang taon na ako. At kung ano-ano pang disenyo. Paano niya to nagawa? Tumulo bigla ang luha sa mga mata ko. Parang sasabog ang puso ko sa sobrang kagalakan. Nananakit na yatang mga mata ko sa kakaiyak kanina pag umaga. Lalong lumakas ang tibok ng puso ko nang lumapit ito sa akin. Napakagwapo ni Draco sa suot nito. Samantalang shorts at t-shirt lang ang suot ko ng mga oras niyon. Pansin kong pagmamahal nito sa mga mata nito. Hanggang sa iabot nito sa akin ng bouquet na hawak nito. Happy birthday, baby. Pag-uulit nito, sa nanginginig na kamay ay kinuha kong malaking bouquet of flowers. Pinunasan itong luha sa mga mata ko. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kagat-kagat ko ang ibabang labi ko. Paano mo nalamang? Bigla ako napayuko. Nang bigla ko nitong yakapin ng buong higpit. Kinulong sa matitipunong braso nito. Naramdaman ko pa ang halik nito sa ulo ko hanggang sa hawakan ni Draco mukha ko. Bigla naman ako napatitig sa mga mata nito. Lahat aalamin ko kung tungkol sa'yo, baby. Hindi ko naman hayaang hindi malaman kung kailan ang kaarawan ng baby ko. Sabay haplo sa pisngi ko. Lalo ko napaluha. Sobrang sarap sa pakiramdam na may magmahal ng ganito sa akin. Pinawi ni Draco ang lahat ng kalungkutan ko sa buhay. Ginawa nitong makulay ang mundo ko. Ginawa mo to lahat? Sabay tingin sa paligid. Nang mukhang may party sa loob ng kwarto nito. Nang paikuti ni Dracong braso sa balingkinitan ko. Kita akong ngiti sa labi nito. Hindi lang yan, baby. Nagtataka naman akong tumitig dito. Nang hawakan ni Dracong kamay ko at dalahin sa mismong tinutulugan nito. Bale sa malawak na sala kami ng mga oras na yon sa mismong loob din ng kwarto nito. At ngayon nga, patungo kami kung saan ito natutulog. Sa mismong bedroom nito. Are you ready? Nakangiting tanong ni Draco. Kinakabahan tuloy ako kung anong makikita ko sa loob. Nasa kanang kamay ko naman ang bouquet na binigay nito. Simpleng tango ang ibinigay ko dito hanggang sa mabagal nitong binuksan ang pintuan ng kwarto nito. At ganun na lang ang pagkatulala ko. Sa mismong kama ni Draco, punong-puno ng paper bags at may mga nakabalot pa ng mukhang regalo. Sa itaas nakalagay pa rin ang letrang Happy Birthday, Baby. Kasamang mga balloons. Sa likod ng mga paper bags may malaking teddy bear. Pink yun at halatang pang babae. Nagkalat ang ilang balloons sa sahig at petals. May heart shape pa. May candles pa rin sa bawat sulok. Hanggang sa mapakurap ako at nasa harapan ko na ito mismo. At may hawak ng cake. Napaiyak ako na magsimula tong kumanta ng happy birthday. Halos malaglag ko ang bouquet na hawak ko sa panginginig ng katawan ko. Hindi ko akalain na ganito ako ni Draco kamahal. Isang mayaman at napakagwapong lalaki, nagkagusto sa isang tulad ko, mahirap at lumaking pulubi.
Happy birthday, my baby. Huling awit nito. Nang hawakan nitong balingkinitan kong isang braso nito habang isang kamay ko nakahawak sa cake. Blow the candle, baby ko. Tinulungan pa ako nito na punasan ng sariling luha ko. Sa nanginginig na labi, inihipan ko ang candle. Thank you, garalgal na wika ko. Nilapag ni Draco si babo ng kamang cake at saka ako. Mabilis na niyakap. Niyakap ko rin to ng mahigpit. Sinandig ang ulo sa matikas nitong dibdib. Ramdam kong lakas ng tibok ng puso nito. Nagustuhan mo ba? Malambing nitong tanong. Kumalas ako sa pagkakayakap nito. Sobra, kahit naman sino magugustuhan ng ginawa mo. Bakit ka ba nagpakapagod na gawin ito? Nahiyang tanong ko. Dahil mahal kita, baby. Mahal na mahal, lahat gagawin ko para sa'yo. At hinding-hindi ako mapapagod. Seryosong mukha ni Draco habang titig na titig sa akin. Nakagat ko ang ibabang labi ko. Bakit ba mahal na mahal mo ko? Tumulo na naman ang luha sa mga mata ko. Ang sarap kasi sa pakiramdam na napakaswerte kong tao. Ang matagpuan ng ganitong klase ng lalaki. Napapikit ako ng kinintalan ako nito ng halik sa labi. Kita ko pa ang paglunok nito. Because you deserve to be loved so much, baby. Hinding-hindi na ako makakapagtagpo ng isang katulad mo. Madamdaming bigkas nito. Ikaw pa lang ang nagpatibok nito. Sabay turo sa parteng puso nito. At handa akong gawin ng lahat para sa'yo. Wala na yatang balak tumigil ang mga luha sa mga mata ko. Binitawan kong buke at nilagay sa ibabaw ng kama ni Draco. Hanggang sa haplusin kong mukha nito. Namumungay ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Kung sabihin ko bang bigla ko nakagat ang ibabang labi ko. Kinakabahan ako sa maaring pagtapat ko. Ano yun, baby? Parang tinadyakan ng dibdib ko sa lakas ng kabugnon. Mahal din kita. Sabay yuko at pikit ng mga mata. Ramdam kong paninigas ni Draco sa kinatatayuan. Dahan-dahan akong tumingala upang makitang reaksyon nito. Kitang-kita kong kasiyahan sa mukha nito habang gulat na gulat ang itsura nito. Namumulang magkabila ang tenga nito. Anong sinabi mo, baby? Gusto ko ulit marinig. Biglang namulang mukha ko. Halatang kilig na kilig eh. Hindi ko naiwasang mapangiti sa bayo ko nang hulihin itong bewang ko. Baby, gusto ko marinig ulit. Pagsusumamo ni Draco. Kunwari akong umirap. Nahihiya ako, sabay nguso. Parang may kung anong kiliting gumapang sa tiyan ko dahil sa paraan ng tawa nito. Para yung kinikilig. Sexy laugh atang tawag doon. Please baby ko, gusto ko ulit marinig. At kinulong na ako nito sa dalawang braso nito. Pinagbunggupan ni Draco ang ilong namin sa isa't isa. Please baby, bigla ako napalunok. Ang lambing talaga ng lalaking to. Mahal na rin kita, sabay kagat ng labi. Akmang yuyuko ako nang hulihin itong baba ko. Seryoso na itong nakatitig sa akin. Nasa mga matang kasiyahan. Hindi mo alam kung gaano mo ko pinasaya, baby ko. At saka to lumunok, napatitig ako dito ng gusto. Nang makitang namumulang mga mata nito, para itong maiiyak. Sobrang love kita, bulong ni Draco. Love din kita, ikaw lang, sabay ngiti dito. Pansin ko ang biglaang pagsilay ng ngiti nito sa labi. Akala mo nga nanalo sa loto talagang kinilig ng husto. Ngiti-ngiti hanggang sa bigla nitong hulihin ang labi ko. Sa una mabagal lang, hanggang sa maging mapanabik ang halik nito. Naiyakap ko naman ang braso ko sa batok nito. Ramdam ko kung gaano ko nito kamis. Kahit hindi ko alam kung paano humalik, sinikap kong sabayan ito. Iparamdam na miss ko na rin to. Napadaing ako ng lumalim ang halik nito. Nang ito mismong huminto, hinaplos ni Draco mukha ko. Ako lang ha? Hanggang sa pagtanda natin. Bigla ako napangiti sabay tango. Ikaw lang, basta ako lang din. Namulang mukha ko sa binitawan kong salita. Kita ko nangingislap nitong mga mata. Nakakilig ang mga ngiti nito. Dalaga na ngang baby ko, marunong na. Pwede nang pitasin, namimilyong wika ni Draco. Hindi ko man magets ang ibig niyang sabihin, pero ginagapangan pa rin ako ng hiya. Ikaw lang, walang iba. Sabay halik sa labi ko. Nang bigla kong mapatili, binuhat lang naman ako ni Draco at umupo ito sa ibabaw ng kama habang nakaupo ako sa kandungan nito. Ramdam ko na naman tuloy ang katigasan ng parteng likuran ko hanggang sa hulihan nitong muli ang labi ko. Naging agresibo ang bawat galaw nito. Naramdaman ko ang paggalaw ng kamay nito, bumaba ang halik nito sa leeg ko. Naikinitangala ko, napasinghap ako nang pumasok ang kamay nito sa loob ng damit ko
hanggang sa matagpuan nitong hinahanap. Napaawang ang labi ko na maramdaman ang mainit nitong palad sa katawan ko. Kitang-kita ko matinding pagnanasa sa mga mata ni Draco. Nag-aapoy yun na anumang oras bigla na lang sasabog. Os, mahinang mura nito, gigil nitong nilamukos ang labi ko't ang sakit ng puson ko. Bulong ni Draco bigla. Bigla ako napatitig dito. May masakit sa'yo? Pag-aalala kong bigla. Nang bigla tong mapangiti, ngunit mainit ang mga titig nito sa akin. Lumunok pa nga. Wala baby, sabay haplos sa pisngi ko. Pero sabi mo, saka ko na ipapaalam kung anong masakit sa akin. Ikaw lang ang gamot eh. Naguguluhan naman ako napatitig dito. May regalo ko sa'yo. At doon ito tumingin sa mga paper bags. Napaawang ang labi ko nang buksan ni Draco ng isang maliit na box. Isang kwintas na sobrang kinang. Bigla ako napalunok. Sandali. Pagpipigil ko ng akmang isusuot nito sa leeg ko. Nagtatanong naman ang mga mata nito. Bakit mo ako binilhan ng ganyan? At saka, bakit ang dami nito? Sa akin ba talaga lahat ito? Ang dami mong ginastos. Labis ang pag-aalala ko, ayoko magtapon nito ng pera sa mga ganitong bagay. Kaya ko namang mabuhay nang wala ang mga ito. Basta nakakakain ako at may ilang damit. Okay na yun sa akin. Napapikit ako sandali ng kinintalan ni Draco. Ang labi ko. This is my gift to you baby. At lahat ng ito ay para sa'yo. At huwag mong isipin ang gastos. Masyadong maliit lahat to. Hindi ako nakakibo nang umikot to sa likuran ko at isuot ang kwintas sa leeg ko. Ramdam kong kiliting gumapang sa tiyan ko nang maramdaman ang labi nito sa batok ko. Hanggang sa humarap ito, kitang-kita kong paghanga ni Draco sa mga mata. Bagay na bagay sa'yo baby. Akmang magsasalita ako nang kunin nito ulit ang isang box. Nalaki ang mga mata ko nang makitang isang watch ang nandoon. Bigla ko tong tinignan, ngunit nakatingin to sa relo habang nasa labi ang matamis na ngiti. Ganito niya ako kamahal? Pero hindi niya kailangan gawin ang lahat ng ito. Kinuha nitong palapulusuhan ko. Draco. Bigla tong tumingin sa akin. Yes baby, hindi mo naman ito kailangan gawin. Sapat na sa akin na maramdaman kong mahal mo ko. Hindi mo kailangan gumastos ng ganito. Nang bigla ko mapahinto tinakpan ng labi ni Draco ang labi ko. Lihim tuloy ako napabuntong hininga. Ang hilig niyang humalik. Gusto kong ipakita sa'yo kung gaano kita kamahal. Lahat ibibigay ko para sa'yo. Pero, hindi mo naman. No more buts, baby. Masaya ako na binibigay ang lahat ng ito para sa'yo. Nakagat ko ang ibabang labi ko nang isot nito ang relo sa akin. Perfect, bulalas ni Draco. Humaba naman ang nguso ko, ngunit isang matamis na halik lang ang ibinigay nito. I love you, wika nito. Kumibot ang labi ko, biglang gumapang ang takot sa puso ko. Paano ko makita ito ni Nanay Len? O makalimutan kong alisin at makita ng mommy mo ng 2 kambal. Sabihin mong totoo, biglang lalaki ang mga mata ko. Seryoso naman tong tumitig sa akin. Sabihin mong binigay ko sa'yo sa araw ng birthday mo. It's a gift. At tsaka namang hindi sila mag-iisip ng masama. Besides, lahat ng katulong dito, binibigyan ko ng regalo. Iba-iba nga lang sa'yo. Hindi ako nakakibo. Nasa puso ko pa rin ang pagkatakot. Paano si Nanay Len kapag nakita niyang lahat ng ito, sabay tingin sa lahat ng paper bags? Biruin mo, sa akin pa pala itong napakalaking teddy bear. Mas malaki pa sa akin na. Nang hawakan ni Draco magkabilaan kong pisngi at tinitigan ako ng seryoso. She knows the truth. Napasinghap ako dahil sa sinabi nito. Don't worry, may tiwala ko kay Nanay Len. Hindi niya ito sasabihin kay Mommy. Alam niya kung gaano kita kamahal. Wala akong nagawa kundi ang mapalunok sa harapan nito. Hinaplos naman itong mukha ko. Nahihiya tuloy ako. Nakagat kong ibabang labi. Para saan? Nakangiting tanong nito. Kay Nanay Len, namulang mukha ko. Ano na lang iisipin nun? Tsk, wala kang dapat ikahiya. Nasa tamang edad ka na para magmahal. Yung iba nga dyan, may asawa at anak na. Bigla ko tong inirapan at talagang tuwang-tuwa pa. Nang bigla itong bumaling sa isang paper bag. Hindi na yata matapos-tapos ang regalo ni Draco. Baby, this gift you can use it in your studies. And I will teach you how to use it. Binuksan nito yon. Kumunot ang noo ko. This is laptop. Gulat ako na patitig dito. Katulad siya ng laptop na ginagamit ng 2 kambal. Minsan ko ring nakitaan ng ganun si Ma'am Janine. At kahit nga ito, meron sa library nito. It is very useful for your studies, baby. Everything you can get here by searching.
Pwede ka rin ditong manood, makinig ng music at kung ano-ano pa. Inabot ni Draco yun sa akin, nanginig yata ang kamay ko, para ba ang taba-taba ng puso kong lumaki ng paghihirap, lumaki sa pagiging pulubi at halos nabaliw. Makakamtan ang mga ganitong bagay dahil sa lalaking ito na nagmamahal sa akin. Tanggap ako kung sino ako, saan ako nagmula. Kung noon nagmukha akong kaawa-awa, ngayon naman para akong prinsesa, kung ituring nito. Yes, alam ko na ngayon kung anong ibig sabihin ng prinsesa. At yun ang pinapakita ni Draco sa akin. Kinaplos ko ang mamahaling laptop, bagong-bago na halos kumikintab ang unahan nito. Pang babae talaga at color pink yun. Bigla ko tong tinignan, nakatitig to sa akin. Nahihirapan akong lumunok sa pinipigilang emosyon. Gustong-gustong bumuhos ng luha sa mga mata ko. Ano bang kailangan kong gawin para kahit papano makaganti ako sa lahat ng kabutihan mo sa akin? Bigla ko napasinghot. Nanatili lang itong nakatitig sa akin hanggang sa haplusin na naman itong pisngi ko. Wala kang gagawin, baby. Sapat ng pagmamahal mo. Mahalin mo lang ako ng buong buo. At ipangako mo lang na kahit na anong mangyari, hindi mo ko iiwan. Sapat na yun sa akin. Wala na akong hihilingin pa. Bigla naman ako napatango. Mabilis ko ring pinunasan ng luhang bumagsak sa mga mata ko. Kinabig ni Dracong balingkinitan ko at isa ka. Niyakap ng mahigpit. Sobrang mahal kita. Lahat gagawin ko para sa'yo. Bigla akong napapikit. Ilang beses na ba nitong sinabi na lahat gagawin nito para sa akin? Hindi ko alam kung bakit ginagapangan ako ng matinding takot sa mga mangyayari. Naku, may pasok pa pala ako bukas. Bigla tong napatikim. Kailangan ko matulog ng maaga, dugtong ko pa. Pagtingin ko sa relong nasa bisig ko, 11:11 na pala ng gabi. Tsak natulog ng lahat ng tao, maliban sa aming dalawa. You can sleep here. Bigla na lang tumaas ang kanang kilay ko, napangiti naman ito. Why? You don't like? Inirapan ko tong bigla. Para-paraan ka ha? Nabigla na lang tong matawa, lalo kong naramdaman ang mahigpit nitong yakap. Gustong-gusto kong pagiging maalam mo, baby. Unti-unti nawawala ng kainosentihan mo. And I like it. Sabay kagat ng ibabang labi nito. Nagmumukha na naman itong nangaakit. Nang haplusin ni Draco naka-expose kong legs. Ngunit hindi ko inasanang susunod itong gagawin. Bigla itong dumapat kinintalan ng halikang hita ko. Akmang ilalayo ko to. Nang hawakan nito yon ng mahigpit. Ramdam kong pamumula ng mukha ko nang dilaan itong hita ko habang nakatitig sa akin. Sunod-sunod akong napalunok nang umakyat palalong halik nito. Nilihis pa nito ng bahagya kaya naman malapit na to sa singit ko. Dara ko! Bumigat ang paghinga ko. Nakikiliti ako sa paraan ng halik nito. Akmang tatayo ako nang bigla na naman ako nitong daganan na siyang kinahiga ko. Saan ka pupunta ha? Bigla ko napatawa ng kilitiin ako ni Draco. Stop! Ang lakas ng hagikik ko. Nagulat ako na biglang mamatay ang ilaw. Tanging lampshade na lang ang nagsisilbing liwanag. Masyado pa yung malamlam. Anong nangyari? Tumingin pa ako sa paligid. Mas masarap kung madilim. Bigla ko napalunok na marinig ang paus nitong boses. Kahit na may kadiliman, kita ko malagkit nitong titig sa akin. I want to kiss your whole body, baby. Biglang nanayong balahibo ko sa sinabi nito. Handa ba ako? Nakakahiya. Makikita nito ang hubad kong katawan. Nang bigla kong mapasinghap nang huli nitong labi ko. Ramdam kong kasabikan ni Draco sa paraan ng halik nito. Dahil sa init ng katawan ko, hinayaan ko to sa gusto niya. May takot man akong nararamdaman, ngunit mas nananaig ang init ng buong katawan ni hindi ko namalayan ang pag-alis nito ng damit sa katawan ko. Kitang-kita ko kung paano nito titigan ang katawan ko. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po at keep safe everyone.